Hello guys, magandang araw sa inyong lahat at welcome po dito sa aking munting YouTube channel guys. Sa video na ito guys ay aayusin natin itong microphone kasi hindi siya tumutunog at medyo umaalog. Bali na-check ko na siya guys, pero ayaw talaga niyang tumunog. Wala namang diferensya itong cable ko guys, kasi pag itong isang mic ang tinetesting ko, okay naman siya. So ibig sabihin guys, nandito talaga ang problema sa microphone na ito. At siyempre guys, bago ang lahat, mag-intro muna tayo. At ito na guys, buksan na natin para makita natin kung ano bang naging problema niya, bakit ayaw niyang tumunog. Shout out nga pala sa inyong lahat dyan guys. Yan guys, medyo natanggal. Malamang siguro guys na ano ito nabagsak natin. Ayun guys, putol yung isang linya. Siguro pagka bagsak niya kaya siya naputol. Natin dito guys. Putol pati yung isa yata. On. Pag halimbawa guys yung microphone ay naka off, yung dalawang linya na ito guys na galing dito, galing dyan, pag naka off yung ating microphone guys, bali itong dalawang linya na ito ay nag short circuit lang siya. Pag naka on siya, bumubukas siya. Pag naka off, mag short lang siya, magdikit. Pag on, bumubukas. Kaya dito, pag naka off, itong dalawa na ito ay nagdidikit lang. Pag naka on, ito ay nag-o-open. Ibig sabihin guys, itong red and black samahin lang natin yung linya na to. Ayan guys, nakatugtong na siya. Tutunog na yan siya guys. Signal ay dumidiretso hanggang dito na sa ating voice coil. Bigyan muna natin ang hinang.
guys, nalagyan na natin ng hinang. Bali, dudugtong na natin siya dito. Pag nadugtong natin siya dyan, itong pula at itim, kapag naka-on siya, ito ay nag-o-open, at pag naka-off, ito ay nag-close. Kaya yung linya na to guys ay magdidikit lang siya ng ganon, naka-off na siya. Pag naka-on, naka-open lang. Ganun lang kasimple ang circuito nito guys. Hinang na natin siya sa switch, bawasan lang natin ng konti. So ayan guys, nakahinang na, okay na siya, tutunog na ito guys. On, off. Lagyan natin ng konting pandikit guys. Guys, hello, mic test, testing mic, hello, sound check, mic testing, hello. okay na siya guys. Thank you very much for watching guys.